huli. Uy, maganda-ganda. Ang size mo, baby. Huli. Yun. Yun. Yun, may glove sa off sa inyo mga ako ni Kuya Raynan Romero. Yun, itong mga breeds o mga kids. O, nakahuli tayo. Yan pa. Yan pa. Uy! Isa pa tayo, pauwi na. Yan buhay po. Isa po palang araw ulit po sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa Panbahong Fishing Adventures po natin. Bali part pa rin natin ng Barangay Buli. Dati kasi mga nakapag-spot na ako dito. Doon sa banda ron sa may pinagsusumbaan. So ngayon medyo low tide na pala yung area. So naisipan kong babae itong area. Yun nga mga toy, napakaganda na. So ikasa na nga dito mga toy. So yun, bali tatlo yung pamiwas natin. So sana makakuha tayo dito mga toy, para ma-update naman yung mga kasama na naman natin. Mga kasama natin mga anglers. So sa ngayon mga toy, medyo mahangin tayo at napakalamig pati. Nangangatag pa nga ako mga toy, grabe. Mag-shoutout tayo mga toy, shoutout na agad tayo. At magpasalamat na tayo sa mga bago nating subscribers at sa mga bago nating mga kaibigan na YouTubers. Yun, mega love shoutout nga pala kay Ronnie Villanueva ng Purak, Tarlac. Yun, mega love shoutout Kachoy. Delphine Padilla from Panki, Tarlac. Yun, mega love shoutout. Yun, maraming salamat sa mga suporta niyo po, mga Tarlacin niyo. At siyempre sa mga kaibigan ko dyan sa Victoria, Tarlac din. Yan. At may kilag shoutout kay Danilo Bernabe. Yun, may kilag shoutout. At mga toy, si Danilo Bernabe daw magbibigay daw sa atin ng rad. Yun, maladagdagan yung pamimigay natin sa mga bata. Yun mga toy. Wala, nandito na sa mga toy. Nasa gilid na. Tinatanay na mga toy. Tinanay na mga toy. First cut sa tayo. Thank you Lord. Good size din mga toy. So dyan naman na natin mga laya. Dyan natin tapusin natin ito. Ater Vlog, Miguel Love shoutout. Bike with Bin, Miguel Love shoutout. P. Alas Vlog, Miguel Love shoutout. Bully Juicy Channel, Miguel Love shoutout. Pilya nga Anglers, yun, Miguel Love shoutout. Prince Babarlan, Miguel Love shoutout. Security Lovers, Nature TV, Miguel Love shoutout. Jonix Vlog, Miguel Love shoutout. Joey Torres, Miguel Love shoutout. Yun, maraming salamat sa inyo mga guys, sa mga silent viewers po. At sa lahat ng Bruce Anglers at Vince Anglers. Yun, tara mga tayo, mayroon naman tayong bagong spot. Nakakuha na tayo. Uy! Huli mga toy. Yes sir. Woohoo. Mga toy yun. Wala, good size pala rin. Mga 3.1 mga toy. Ganda naman ang business spot natin. Itutok natin dito. Yan, para makaupo tayo dyan sa may, sa may kawayan. Yan! Sakto-sakto yun. Sakto nga ito nila yung kawayan. May puwan tayo. Uy, yan na naman. Pinagat na naman. Huli ka. Uy, malaki-laki. Wala ka. Harvest na kaagad tayo. Oh, 3.1, 3.2 mga ito. Pwede na ito. Ay, pasalamat tayo sa mga ganito mga toy na huli, yun, huli ka, balon. Uy, uy, black nigger. Ano mga toy, black nigger.
Aga-aga pa lang tumatay, bakbakan na agad tayo, nakaabot tayo. Yes sir! Ganda mga ito, mga panda. Mga panda yung nahuli natin mga ito. Pandaing! Grabe ang mga gusto. Naalala ko tuloy mga ito yung sa may barangay Palangoy. Ganyan na ganyan mga ito. Bilis ng bilis. Kaya pala nag-i-enjoy yung mga hangers dito. Ang dami rin na mga dalawa. Dami na rin sa kabila mo tayo. Ay, suara. Matay taani dong. Matay mga maliit na naman. Uy! Ganda ng tayo. Ano mga tayo? Ganda ng kulay eh. Ano na ito eh? Wala rin ito. Maliit. Sinagat na isa. Sinagat na. Wala. Huli. Ginagawa mo? Yun. Uy, original natin. Yun na. Pwede na po ito eh. 3.1 ulit. Yun po. Napatuwa na ito. Ang galit sa pagkakabuhol sa ano eh. Ayun naman. Huli. Uy, maganda-ganda. Okay eh. Ganda ang size mo, baby. Magtawag pa kayo ng malalaki. Ginagawa mo? Sa gilid na lang sila mga to eh. Ang kaliwas. Yan na. Huli. Yun. Ay, dalawa. Ay, nakawala yung isang natin. Nakawala isa eh. Ayan. Dalawa pa. Tapos natin gamit natin. Meron pa yung isang samain. Nagkaganyan kasi mga ito. Kailangan. Lagi na nakababad yung paniwas natin. Nasa gilid. Grabe, hindi ko naman sinalpit mo ito. Hindi ko pinitig ko. Maganda size na dahil. Grabe natin. Napakahalo natin. Ginagawa mo? Mag-iisa na lang pamiwas, grabe.
Dadain mo na, diprotuin mo na lang. At kailangan si Robin, sana hindi si Robin, sila Frank. Ay, nakakatawa talaga. Ay, thank you, Matay. Tara na. Doon tayo, lipat naman tayo sa kabila. Ano, Matay? High tide na, Matay. Oh. Yan, Matay. Bali, lipat tayo. Nabot na tayo ng high tide. Ang ganda sana ng ano, Matay. Kibitan dito. Maalam mo lang. O yun, inabot na, oh. Tara, doon tayo, Matay. Sa side na yun. Malulunod na tayo rito. A few moments later. Oh, yun, Matay. Nakatawid na tayo. Grabe, galit na galit nung ano, Matay. Doon tayo galing, Matay. Sa malapit dun sa ano. Kanaway na yun, yung ibon. Ganda sana dun. Yun, grabe, oh. Yun, mga toy, dito tayo sa ano. Nilipatan natin. Sa likod lang to, mga toy, nung fishing spot natin sa may breakwater. So, part pa rin to ng barangay, ano, mga toy, Buli. Wala tayo natin. Sana, ano, dagdagan to muli natin. Yun, dalawa ulit. Dalawa lang, mga toy, yung pangiwas natin. Kasi maalon pa rin pala dito. Pakita ko sa inyo, Matoy, yung huli natin doon, Matoy. Yung iba yung tumating kalanan dito. Nakarami tayo yun, Matoy. Yung Matoy, oh. Grabe. Oh, ang dami yan, Matoy, oh. Ay, mga original din. Oh. Ay, mga pangda. Mga pangdaing. Yan. Shout out sa mga anglers dito, sila tatay. Dami na rin mo sila. Yung bata, nalagay lang nila sa ano, sa backpack. Ano, masiyan kayo mali sa natin, kaya sinasingkos. Oh, yan, may kagat na naman. Ha? Oh, yun. Diyos ko. Agay. Kawalan natin ito kasi lalaki pa. Ayay, apo. 3 fingers bakas na mo natin. Pag 2.5 ganyan, balik natin. Balwarte pala ng titaglo dito natin. May huli natin, sinabi sa bato. Oh, gandang size. Thank you, Lord. Balwar, tinitaglo. Titaglo. Tita Gloria. Yun. Ano naman? Uy. Balwating taglo talaga to. Hindi na kayo mga ate. Nakakatawa kasi itong pangingimit natin. Kung ano-ano na lang saan natin. sa bunganga natin. Oh, pinagat pa. Oh. Ayun mga ate, oh. Nakakatawa itong spot na. Nako. Kung maglilibang lang kayo, Matoy, tayo na kayo dito sa may barangay Buli.
Muntinlupa. Muntinlupa na po yung ano. Sakop na siya ng Alabang. Hindi. Yung Alabang nga pala. Iba rin yung Barangay Alabang nga rin pala yun. So, Barangay Buli lang talaga ito. Part pa ng Muntinlupa pala. Kaya ng Muntinlupa. Hindi natin nilay. Dalawa lang tayo kasi maalon. Grabe tsaka makibit pati mga kasi. Ginugo. Yan naman oh. Ganda oh. Ganda mga kasi. Ayan, may isa. Ay. Wala. Ang gandang size. Diyan ka mo lang na boy talaga ang strike. Diyan ka lang muna sa mag-iwagang kaya ng bolats. Duwis na naman ang gamay. Nag-strike mo natin. Dagan duwis ng gamay ko. Ganda yung kamatis, yung mga pla-pla ito. Mga pangdaing kasi. Grabe, ang dami. Hindi ko na nga kapag binibidyo ito. Grabe na ito. Dalawang minimedyo ito. Ayan naman. Loli naman. Uy, Black Nigger. Black Nigger mga ito. Saan nga galing itong nasyon? Uli! Uy, original. Grabe ito yung stock natin natin. Salamat lang. Yung mga huli natin mga tayo, papalakihin pala, saka pandaing. Pero okay na yung mga tayo, napakasarap kaya itong daing. Bali, in-update ko lang po kayo sa fishing spot natin. So, hindi tayo masyadong pakahaba ng video mga tayo. Pagkakita natin mga video natin, mahaba yung mga ibang video natin. Ayun naman mga tayo. Uy! Kung mag-iing din lang dito mga tayo. Dito na tayo mga tayo. Uy! Yan naman! Uy! Ganda! Uy! Diba mga tayo? Black Nigger ulit. Black Nigger. Black American to. Yan, kain mo pa nga yan kahit maliit. Maliit kain, sige na. Yan, video po. Ganun din nga rin sa kabila. Harvest din nila sa kabila natin. Puro mga pangdaring. Pandaring. Yan si Kachoy, Expedition. Kachoy Kaloy Expedition. Hindi lang shoutout. Kasi dito, pwede mo marihan to pag gagaling ka ng work mo. Ilagay mo lang dyan yung lalamig mo. Ano natin? Bali, napapahaba na yung video natin. Tatlong bulatin na lang tayo mga to. Tatlong bulatin na. Uy! Agoy! Yari! Uy! Ayungin mga to. Balupit! Maliit ka lang. Kataon malaki ka. Kunin kita. Yan o.
Salita ka pa ha. Nasa tayong pain natin. Inubos nila yung pain ko. Diyos ko. Ayun, maraming salamat sa inyo Marie sa walang sawa pang loob ko po mga kapatid. At may ilag siya ko kay Sir Renan Romero po ng Canada. Ito na, pinadak na Kuya Renan. Oh, Kuya Renan at sa mga apo niya. Yun! Yung may ilag siya ko sa inyo mga apo ni Kuya Renan Romero. Yun, itong mga beads o mga kids. Oh, nakahuli tayo. Yan pa, yan pa, yan pa. Yan pa, oh. Yun! Wala. Uy! So yun lang po muna mga tay, at sobrang tayo nag-enjoy at mahaba na rin po talaga kasi yung video natin at nagpo-full storage eh. Nakailang erase na ako ng mga ibang matay, sana di na-erase yung ibang adventure sa atin sa kabila. So yun, thank you so much mga tay. At yung huli natin, napakarami na naman. Muli, maraming salamat sa walang sawang panunood mga tayo. Jackpot tayo, barangay Buli tayo mga tayo. Mga ano lang, good size lang din mga 3 fingers pataas. So, wala tayong 4 fingers, wala tayong nahuli 4 fingers. Hanggang 3.5, may 3.5 tayo nahuli kanina. Yung mayan. Yun, no? So yun, thank you so much mga tayo, maraming salamat. At naway sana nag-enjoy po kayo sa panibawang fishing adventures natin. Thank you mga toy. Yan. Ano natin to, thumbnail natin. Yan. Yan, thank you mga toy. Nakachamba pa tayo mga toy. Nakaisa pa tayo, pauwi na. Yan oh, buhay po. The rest mga 3 fingers, 3.1. Ayos na mga toy. Yan. Thank you so much Lord sa pa-blessing na naman oh. Thank you Lord. Bye po. Thank you so much.